Hey, what's up mga burachi, mga brother and sister, dito naman tayo sa panibagong video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, click the subscribe button and the bell button para pag-notifikan. At ayun na nga mga burachi, bali ngayon medyo ba tayo tutulog, pero kasi makukulit yung mga bata. Yung mga anak ko, pero nagpapaturo sa akin gumawa ng basketball ring dito sa bahay dahil nga nakakabogot nga naman dahil quarantine, no? Wala sila mapagsataan. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa na indoor basketball ring with basketball net. So mabilis lang to, no? Napakadali lang gawin. Kailangan nyo ng alambre at yarn or tali. Siyempre pader nakakabitan sa tornilyo or pako kung meron. So relax, enjoy, and just follow step by step tutorial. Ang gagamitin ko ay simpleng alambre lang. So limited lang kasi yung gamit namin, magama. So nakita na ako dalawang maiksing alambre. So ang gagawin nyo lang naman sa una is iti-twist nyo lang yung alambre ng ganito. Kaya mo siya iti-twist hanggang dulo kasi para magkaroon ng espasyo na ganyan. At para sa inyo espasyo na ganyan, doon mo ilalagay yung net na gagawin mo mamaya. Okay? Makakatulong yan sa paglagay ng net para kahit mag-shoot ka, hindi magugulo yung net. Nakaporma pa rin. No? So, gandang muna tayo sa first step. I-twist lang yan. So, wag naman masyado maigpit. And then, mamaya natin ibibilog or isi-circle. So, kahit napakaiksi lang. Hindi ko alam kung anong sukat na ito. Pero siguro mga 16 inches or kalam mga 20 ganon, kayo na bahala. Basta sa tingin nyo kung gano'ng kalaking gusto nyong ring or kung gano'ng kalaking bola gagamitin nyo, siguro mas malaki na rin na alambre, no? So mamaya pakita ko sa inyo yung finished product. I-twist lang natin. Okay, kakalas na. Ang gagawin mo sa dulo, ilalak mo siya ng parang ganyan. Nakalak lang siya na ganyan. Yung hindi lang siya kay kilos, no? Gamit lang kayo ng pliers. Yan, maliit na pliers. Yan, nakatwist na siya hanggang. Okay? Yung itsura niyan, ganito, no? Pagka kinabit mo sa pader, ganyan. So, ipapantay mo na lang naman yan. Hindi na mahirap yun dahil alambre lang naman yan, halos nga pantay na. So pagka nakabit mo na yan, saka natin lalagyan ng net. So pag nalagyan na yan ng net, ayos na, shoot na, tira-tira na sa rin, tira-tira dulce. Yo, what's up, welcome back ulit, no? So ito na nga yung ring natin sa aking tali. So ang nangyari kasi wala pa akong makita ng tornilyo or kaya pa ako. So gawin muna natin yung net. So, gagawin natin, di ba, tinwist nga natin kanina. Ayan, twist, di ba? Hanap ka ng espasyo ngayon kung saan may papasok. So, gagawa ka ng isang parang twist na ganyan. Ayan, parang dinoble mo lang. So, gagawin mo is ipapasok mo siya dito sa espasyo mismo. So mga bata, paggamit ng gunting at mga tools, magpatulong sa nakakatanda or sa mga kuya natin kung hindi natin kaya. Okay? Ganyan lang. Okay, yan na, napasok na natin, no? So iangat nyo lang siya, tapos inside out nyo. Yan. Ayan siya ulit, no? Nakaganyan. Ayan yung pantay dapat. Papasok nyo siya pa ilalim na gano'n. Ayan, pailalim, di ba? Hanggang para kayo nakabuo ng isang knot na ganyan. Sa atak. Yun. Ayan. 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 Ano ba?
ginagawa mo? Yan, tapos ganun din gagawin nyo. Siguro lagyan nyo na ng espasyo ng mga 2 inches to 1 inches. Depende sa dami na ilalagay yung tali. Okay? So, ganun lang ulit. Pwede pa ibabaw kung anong trip nyo, pero ayan, isa. So ganyan lang mga espasyo, pwede na yan. So ito na siya, nilabas. So hindi ko na ginawang 6, 5 lang, pwede na pala kasi nga maliit lang naman yung ring natin. So tuturo ko naman sa inyo kung paano yung netting na sinasabi. Ganyan, mas maganda kung may mahahawakan nyo. Kukunin nyo itong isang dulo, isa tayo sa gitna. Okay, tapos kukunin nyo yung kabila. Ganyan. At bubul mo siya ng ganito. Make sure na pantay lang siya. Okay, pagmumukay mo siyang basket. Alright, so ganito ano. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, triangle. Triangle. Tapos ibuhol nyo lang siya. Triangle. Yan. Pinanat mo lang siya ng normal. Normalan na buhol lang. Yan, normalan na buhol. Tapos nakapag-produce ka na ng triangle. Yan. Triangle. Madali lang i-adjust yan. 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 Okay. So, ganun din ang gagawin mo sa kabila. So, yung natira sa kabila, punta ka dito sa kabilang dulo. Okay, kumuha ka uli ng isa, form ka uli ng triangle. Technique dito, mas malaki yung unang triangle mo, paliit. Okay, yung unang triangle tapos paliit. Pantay-pantay. Pantay-pantay. Kahit sa totoong ring, ganyan talaga yan, ganyan paggawa. Pero mas maganda to pagka nakakabit na siya sa board, sa mismong ring. Mas madali yan. Pero dahil sa bahay lang naman, okay na to. So dito sa tawiran. Ring. Ganun lang ulit. Kukunin mo uli yung, di ba may dalawa, kukunin mo lang uli yan. Yung isa, kukunin mo yung isa sa kabila. Ibubuhol mo uli. Ang ganyan. Ngayon naman, paligid. Okay. Paligid na tayo. Exit. So nakita nyo na mga kids, mga young at hearts, nakikita nyo ba? Nagkakaroon na ng forma, di ba? Nagkakaroon na ng basketball net. Ayos, di ba? Nagkakaroon na ng basketball net. So tuloy-tuloy nyo lang yan hanggang baba, no? Ito lang ulit. Ganyan lang ulit. Kailangan mag-form uli ng diamond. Tuloy-tuloy lang yan hanggang ibaba.
lang ano eh. Yung pinakaharap. Dito, forma diamond. Ito ng palit dyan. Ayan o, kaporma na, di ba? Surachi. Mukha na siya talagang basketball net. Kaya pagkatapon nyo lang yan para tayin nyo lang maayos. Okay. Mukha na siya net, di ba? Sobra. Okay. Tapin mo lang uli yung pares para bumuhuli ng maliit na diamond. Okay. So, ayan o. Kita nyo ba? Kita no? Ito ba? Ipangkita nyo? Ayan na. So, do it yourself basketball ring and then net. Magaling gawin. Pwede nyo gawin sa mga anak nyo. So, ito nga pala yung sinasabi ko. No? Yung mga sobra, yung mga hindi bantay-bantay. Tingin mo lang yan para pogi. Oh, ang taling gawin namin. Dali yung ganito. Tap. Okay na siya mga kaibigan. Yan. Ikit niya sa pader yan. Ayan. Isang montage muna na matindi dyan. Sana nakatulong sa inyo itong video na to, at kung bago ka pa lang ulit sa channel ko, click the subscribe button and the bell button para tuloy-tuloy